Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. State of calamity posibleng ideklara sa Guagua, Pampanga dahil sa patuloy na pagdami ng COVID-19 cases. Reformation Center para sa mga drug surrenderies sa Central Luzon nabawasan dahil ginawang isolation facilities. Mahigpit na pagbabantay umiiral sa border control point ng Pampanga, Tarlac. At webinar ukol sa business strategies ngayong new normal handog ng mga mag-aaral sa UP Clark. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Sonia P. Soto at ito mga nangunguna tinutukang balita ng CLTV News. 90% na umano ng mga senior citizens sa San Luis, Pampanga ang nakatanggap ng bakuna kontra COVID-19. Sa kabila nito, aminado naman ang pamahalang bayan na malabong makamit ang herd immunity bago matapos ang taon dahil na rin sa kakulangan sa bakuna. May detalye ang ng balitang yan si Rainiel Pawit. Sa 5,000 populasyon ng mga senior citizens sa San Luis, Pampanga, 90% o 4,000 na ang nakatanggap ng bakuna kontra COVID-19 batay sa datos ng local IATF. Sila ang mga nasa A2 category na prioridad na mabakunahan sa lalong madaling panahon. Sa kabila nito, mayroon pa ring ilan sa ating mga kababayan ang nagdadalawang isip hinggil sa pagpapabakuna kontra sa nakamamatay na virus. Isa sa mga nakatatandang alangan pa ring magpabakuna ay ang 74-year-old na si Florencia Chico. Hindi umano siya takot sa maaaring side effect ng bakuna bagkus sawa na siya sa tusok ng karayom mula sa iba't ibang operasyon. Dati na kasi siyang naoperahan sa dibdib, appendix at luslos. Hindi pa nga ako nakabakuna dahil nga nung nilagnat ako, nalalambot ako, hindi raw pwede. Kung pwede lang ho, ayaw ko, sawa na po ako sa inject dahil yung sunod operado ako. Nais mang madaliin ng local IATF ang vaccination sa buong bayan sadyang kulang naman umano ang supply ng bakuna. Ang supply shortage rin daw ang magiging dahilan upang hindi makamit ang herd immunity ngayong taon. Dahil nga sa dating ng bakuna ngayon talagang pakonti-konti pa. Bukas, tignan nyo ang babakunahan namin dito, 132 lang. And then Saturday, nasa 200 lang. Yun kasi nagdidepende tayo doon sa supply na binibigay sa atin. Sa 80,000 eligible vaccine population ng San Luis, nasa 5,000 pa lang ang fully vaccinated. Ang na full dose na po dito nasa 5,000, that's 8% ng population. Pero kung isasama mo po yung na first dose, nasa 3-4 yon. So all in all, nabakunahan dito 8,400, that's 14% ng population. Tuloy-tuloy rin ang barangay vaccination sa bayan para mapadali ang rollout ng bakuna lalo na sa mga senior citizen at bedridden. Isa ang San Luis sa may pinakamababang aktibong kaso ng COVID-19 na binabantayan sa buong Pampanga. As of August 18, 56 na ang active cases sa buong bayan. 277 naman ang gumaling na habang 17 ang nasawi dahil sa pandemya. Rainiel Pawid, CLTV News. Nananawagan ng Provincial IATF ng Tarlac sa mga senior citizen na magpabakuna na kontra COVID-19. Lumabas kasi sa COVID-19 vaccination report na wala pa sa kalahating porsyento ng kabuang senior citizen population ng lalawigan ang nakatanggap ng COVID vaccine. Sa kabilang banda, inilunsad ng provincial government ang barangay vaccination setup upang ilapit ang bakuna lalo na sa mga nakatatandang sektor. Si Rainiel Pawid ang may report. Nitong August 13, balik GCQ na ang lalawigan ng Tarlac. Pataas pa rin ang kaso ng COVID-19 sa lugar. Sa kanilang August 18 COVID tally, 118 ang bagong recorded cases sa buong probinsya. 17 sa bilang ay mga senior citizen. Kaya naman patuloy ang pangangalampag ng provincial government sa mga nakatatandang populasyon na magpabakuna. 76,450 ang populasyon ng mga senior citizen sa buong probinsya at wala pa sa kalahati ang nababakunahan kontra COVID-19. Kabilang sa mga unvaccinated ang 63 anyos na si Mario Policarpio. Kasi hindi ko naman alam na kung anong side effect, baka may side effect yun eh. Hindi naman ako lumalabas, dito lang ako.
Paalala ng Provincial IATF na ang bakuna pa rin ang pinakamainam na pangontra sa pagkakaroon ng severe case at pagkamatay dahil sa novel coronavirus. Mababa po ang A2 category natin. Ano yung A2 category? Yung mga senior citizens. Ang senior citizens po natin nasa 30% pa lang po. Upang mahikayat ang iba pang bahagi ng A2 category, inilunsad na rin ang barangay vaccination setup. Ngayon na nagbabarangay-barangay na po kami para sa A2 category, wag na po kayong maanta, pumunta na po. No? Pag bumaba na po kami sa mga barangay for the A2, magpabakuna na. Gusto ko, protektado kayo at maging safe. Hindi porket na bakunahan ay ibig sabihin COVID. Hindi na tayo magkaka-COVID. Pero hindi na magiging severe o critical kung magka-COVID man kayo. Sa Tar City, umabot na sa 600 senior citizen ang nabakunahan sa barangay vaccination. Mula lamang ang bilang sa mga barangay ng San Rafael, Matatalaib, San Miguel, Burot at San Vicente. Mahigit 125,000 Tarlakenyo ang nakatanggap na ng COVID-19 vaccine. Malayo pa sa 1 milyong bilang ng eligible population para maabot ang herd immunity. As of August 18, 1,062 na ang aktibong kaso ng COVID-19 sa lalawigan ng Tarlac. Rainiel Pawid, CLTV News. Dahil sa banta ng Delta variant at papataas na kaso ng COVID-19 sa gitnang Luzon, balik GCQ ng lalawigan ng Tarlac. Ang kanilang mga border checkpoint naghigpit na rin. Para sa iba pang detalye, makakasama natin live si Rainiel Pawid. Rainiel? Yes, Ma'am Son, no, doble higpit na nga po ang border checkpoint dito sa Mabalacat City, Pampanga, papasok ng Bamban Tarlac dahil nga nitong August 13 ay ibinaba na o balik GCQ o General Community Quarantine ang lalawigan ng Tarlac dahil nga sa papataas na kaso ng COVID-19 sa buong lalawigan. Ma'am Son, as of August 19, no, 1,130 na yung binabantayang aktibong kaso ng coronavirus disease dito sa buong lalawigan. Kaya naman ang nakitang solusyon dito ng Provincial IATF ay limitahan yung movement papasok nga dito sa lalawigan, lalong-lalo na yung mula sa mga high-risk area o yung mga ECQ area na may mataas din na kaso ng novel coronavirus. Dagdag pa riyan yung banta ng mas nakahahawang Delta variant. Ngayon, Ma'am Son, 3 lang yung hinihingi nila para sa mga APOR o mga essential traveler na papasok sa lalawigan. Unang-una ay yung RT-PCR o yung antigen test na kinuha 72 hours prior sa entry o pagpasok sa lalawigan. At kung wala naman po nito at bakunado na, ay dalhin lamang yung inyong mga vaccination card. Inuulit po natin, pag may vaccination card na, hindi na kailangan ng antigen o RT-PCR test. Ayon po yan kay Major Joshua Gonzales ng Banban Checkpoint. So kung wala naman po, yung iba ay nire-respeto rin nila, yung mga hindi kumukuha naman na o hindi pa handang magpapakuna, ay kailangan naman po ng antigen o RT-PCR test. Ma'am Son. Okay. Rainiel, kanina pumunta ka sa checkpoint. Ano naman ang itsura ng checkpoint mismo? Kumusta naman ang action doon? Anong eksena ang nasaksihan mo? Ma'am Son, no, yung papasok pa lang, nandito pa lang tayo sa may dulo ng Mabalacat City o tinatawag nila na Bamban Mabalacat Friendship Bridge. Doon ay sumalubong na sa atin no, yung 20 hanggang 30 sasakyan na naghihintay bago nga makapasok doon mismo sa Bamban Checkpoint. At nung nagpunta tayo, kinausap natin yung ilang mga traveler, naiintindihan naman umano nila dahil nga alam din nila yung banta nga ng Delta variant. So sila mismo nag-adjust na rin habang nasa sasakyan dahil yung iba ay mga service o yung mga nagta-travel ng goods. So inilabas na nila yung kanilang mga permit at yung iba naman yung kanilang mga ID sa kanilang kumpanya at kasama na nga doon yung antigen na result maging yung COVID-19 vaccination card. So all in all, magbaon po ng kahit konting pasensya lang sa paghihintay dahil tuloy-tuloy po 24/7 nga yung ginagawang checking one by one doon sa mga vehicle na papasok po tayo lang. Okay. Rainiel, meron bang ipinapatabi dahil kulang-kulang yung dalang dokumento o meron bang mga aberyang nangyayari doon sa mismong checkpoint? Ma'am Son, sa ating nakuhang datos dito sa PNP Banban,
10 yung average na daily nila na denied entry. Ito kayong sinasabi niyo po na mga hindi pinapasok. Sila yung mga pinatabi dahil kulang yung dokumento. Nang atin naman tanungin yung PNP kung ano yung mga pangunahing dahilan ng mga naharang sa pagpasok dito nga sa lalawigan. Ang iba sinabi ay bibisita lamang sa kanilang pamilya at yung iba naman ay umamin na rin na talagang may pupuntahan lang na mga destination gaya na lamang Monasterio de Tarlac na nais nilang bisitahin. Pero nag-verify tayo sa Provincial IATF na habang binabalanse nila yung ekonomiya at yung health system o yung health status ng buong probinsya, hindi muna po hinihikayat yung mga turista o yung ilang mga outsider na bumisita dito nga sa probinsya ng Tarlac, lalong-lalo na papataas po yung kaso ng COVID sa buong lugar. Manson. Dito sa pagtaas ng COVID-19 cases dyan sa Tarlac na nagbunsod ng muling paghihigpit, may nabanggit ka na hindi hinihikayat ang mga turista dun sa mga regular tourist areas, no? Pero hindi naman binabawalan. Hindi hinihikayat, pero hindi rin binabawalan. Ma'am Son, bali yung exact guidelines sa mga outsider o yung tourists ay hindi muna po pinapayagan. Tanging mga local tourists muna yung pwede doon sa mga establishment unless dala nga po itong COVID-19 vaccination card or yung RT-PCR test doon sa mga outsider naman dahil during GCQ po pinapayagan pa rin na magpunta dito sa mga DOT accredited establishment basta meron po tayong prior booking. Ito po yung magbubook sila bago 1 day or 2 days bago sila pumunta nga doon sa mga tourist destination na yon. Pero nang ating linawin sa Provincial IATF, more on hotels at mga private pools or mga private resort lamang yung nagagawa ng private booking. So dito naman sa mga kainan, kung gusto po ng ibang mga food traveler naman na pumunta, ay hindi muna ito pinapayagan, lalong-lalo na nga po yung galing dito sa mga ECQ area at yung mga high-risk area. Pero yung locality po, yung komunidad ng Tarlac ay pwede po mag-dine in within 30 to 50% capacity, depende po doon sa laki ng mga establishment. Oo. Reniel, yun bang mga taga-NCR lang ang pinaghihigpitan nila o pati mga karatig lalawigan gaya ng Pampanga at Nueva Ecija? Ma'am Son, magandang tanong yan, no? Dahil kanina, ayan din yung unang-una nating tinanong doon sa mga pulis na kung meron ba silang segregation doon sa tinatawag na paghihigpit. At ang sinabi po nila, wala daw silang tinitignan. Wala silang tinitignan o walang level ng paghihigpit. Pero ang isa lamang po yung kanilang mandato, lahat daw po ng papasok, whether galing ka sa ECQ area, high-risk area o dun sa mga low-risk area, kailangan mo lamang magpresenta nito nga kanilang tatlong requirements at kailangang mapatunayan na essential yung travel. Ngayon po, binalidate din natin kung ano-ano nga ba yung mga pasok doon sa kanilang essential travel list. Ngayon, ito yung mga pumapasok sa trabaho, ito yung mga may pupuntahan na kapamilya na kailangan ng emergency response na sila lang yung may kailangan dahil bitbit yung gamot or anything related with yung pagdadala po ng mga medical needs. So ayun po yung mga kinlaro sa atin naman ng PNP at ng Provincial IATF. Oo. Pero Reniel, wala bang pangkalahatang guidelines ang National IATF kaugnay ng pagbibiyahe o pagpasok ng mga tao from one area to another na hindi pare-pareho yung quarantine classifications? Ma'am Son, ang National IATF po ay naglabas ng pangkalahatang guidelines para sa mga lalawigan o lugar na magpapasailalim ng ECQ, MECQ, GCQ or MGCQ. Ngayon, sa Tarlac, kahit na po yung GCQ, yung guidelines na pinatutupad ay naglabas din ng additional guidelines dito pang Provincial IATF dahil nga po doon naman sa kumalat na banta ng Delta variant sa kanila. Pero sa kanilang pong paglilinaw na yung nagpadala na po sila ng 400 specimen sa Philippine Genome Center at kanila rin po nililinaw na wala pang Delta variant sa kanilang lugar. So yung additional na mga guidelines gaya na lamang nung checking one by one doon sa mismong checkpoint ay talaga naman pong mandato na or binabana
nitong provincial IATF. Kasi normally, pag po APOR or essential traveler ka, bibigyan ka lamang ng mga traveler's pass na ilalagay sa mga private vehicle or dun sa sasakyan papasok, na ito na yung magsisilbi na ito na yung pass mo para makapasok ka. Pero dahil nga po sa mga insidente ng iba ay nakikisabay, isinasabay para makalusot, ay ginawa na po itong one by one checking ng vehicle. Mhm. Magandang balita naman, no, na yung paghigpit. Kasi sa totoo lang, nang dahil dito sa Delta variant na ito, well, hindi ko alam kung Delta variant na yung nagpapataas ng bilang ng mga kaso ng COVID, ano. Pero ngayon pa lang nakaranas ako na every other person nakakilala ko, meron ng kakilala na malapit sa kanila na may COVID. Kanya ito'y napakadelikadong panahon. Kanya siguro, Rainiel, kayo, kung sino man ang kasama mong cameraman, si Johnny man or si Art, palagi kayong mag-iingat. Maraming salamat, Rainiel. Sa pagbabalik ng CLTV News, Mariveles LGU ngayon lang nakapamahagi ng ayuda sa loob ng 10 araw na total lockdown. State of calamity posibleng ideklara sa Guagua dahil sa patuloy na pagdami ng COVID-19 cases. Reformation Center para sa mga drugs renderies nabawasan dahil ginawang isolation facilities. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Pang mga nangungunang balita. Dahil sa hindi pagkakaunawaan ng alkalde at ng sangguniang bayan ng Mariveles, inabot ng 10 araw na lockdown ang lokal na pamahalaan bago makapamahagi ng ayuda. Bandang huli, nasunod din ang gusto ng alkalde na grocery food packs sa halip na pera ang ibigay sa mga apektadong residente. Samantala, higit 900 pa rin ang binabantayang active COVID-19 cases sa buong bayan na tinaguri ang COVID-19 epicenter ng Bataan. Si Rainiel Pawid ang may report. August 8 nang ipatupad ang ECQ with heightened restrictions sa bayan ng Mariveles, Bataan. Sa mga nakalipas na araw, nagkaroon pa ng diskusyon ng Office of the Mayor at ang Sangguniang Bayan sa kung anong klaseng ayuda ang ipamamahagi sa mga apektadong residente. Para sa Executive Office, grocery food packs ang dapat ipamahagi habang 500 piso naman ang hirit ng konseho. Matapos ang 10 araw, ito na ang sitwasyon sa Mariveles. Mga nakalabas na upuan kung saan nakapatong ang mga grocery food stub. Nagsimula na kasi ang pamamahagi ng grocery packs mula sa lokal na pamahalaan. Unang destinasyon ng distribusyon ng ayuda ay ang Barangay Kamaya. Laman nito ang 5 kilong bigas, delata, instant noodles at gatas. Maliban sa grocery food packs, makatatanggap pa rin ng 25 kilos ng bigas ang mga residente mula naman sa provincial government. Siya ay ikinagkatiwala po diretso sa inyong mga kapitan dahil sila po ang nakakaalam ng bilang po ninyo. Ngayon ho, pasensya na ho. Ang 1,000 pisong cash assistance naman mula sa national government hindi muna ipamamahagi habang umiiral ang pinakastriktong quarantine protocol sa buong Bataan. Or na baka po sa unang linggo po ng Setyembre, mag-uumpisa ang cash assistance. Yun po yung sinasabi sa... Binubuo ng 18 barangay ang Mariveles kung saan higit 149,000 ang residente rito. Sa August 18 COVID-19 dashboard ng bayan, 920 na ang active cases dito. 129 ang namatay at 3,849 ang gumaling na. Rainiel Pawid, CLTV News. Kailangan na raw magdeklara ng state of calamity sa bayan ng Guagua, Pampanga dahil sa patuloy na pagtaas ng COVID-19 cases ayon kay Mayor Dante Torres. Isang executive order na ang naibalangkas ng kanyang tanggapan at naghihintay na lamang ng approval ng Sangguniang Bayan para magamit ang 27 to 30 million pesos na calamity fund para sa kanilang pandemic response. Narito ang detalye ng balitang yan. May gisano rin good sa mo, uling din mong mga quarantine, manyad lang ang ayuda through food packs. Eh, food packs ngayon, magkano pa mamalaga?
Kaya mamabot siyang 400 to 500. Ito ang intindihin ngayon ni Guagua Mayor Dante Torres kasunod na nangyayaring COVID-19 surge sa kanyang bayan. Sa draft ng kanyang executive order na pagdedeklara ng state of calamity, ang COVID-19 surge ang kanyang idinadahilan upang ang calamity funds ay magamit na sa COVID-19 response ng pamahalaan. Hindi lamang anya gagamitin ang pondo sa ayuda o suporta ng food packs para sa mga na-isolate na pansamantalang nawalan ng hanap buhay na kabalin, kundi pati na sa isolation facilities ng munisipyo na ginagastusan ng malaki. Tama kan, ng Porengay, din kaya kaming isolation facilities. Maragula rin, Brad. Mano, imagine, alaman 1 month, may may kong hotel, 1 million plus. Magiging malaking tulong daw sa municipal government ng Guagua kung ang gastusin sa isolation facilities umano ay ma-accredit na ng PhilHealth. Ng DOH, i-relax niya yung mga requirement para ma-accredit ang isang isolation facilities. Ito nga lang surge ng COVID. Sa 19 na munisipalidad ng Pampanga ang bayan ng Guagua ang may pinakamaraming new active case ng COVID-19 sa bilang na 63. Base yan sa latest COVID-19 bulletin ng Provincial Epidemiology and Surveillance Unit o PESU as of August 17, 2021. 421 active case ang reported ng Municipal Health Office ng Guagua as of August 18, 2021. Paniwala ni Mayor Dante Torres, hindi pa ito ang aktwal na numero ng infected ng COVID-19 sa kanilang bayan. Ang regular na 3 araw sa isang linggo na rapid antigen test na surveillance operation ng Municipal Health Office sa malaking komunidad gaya ng Barangay San Juan Nepomuceno at Barangay Bangkal ang nagpakita raw ng aktwal na larawan ng COVID-19 incidence sa nasabing bayan. Active cases natin, tumaas ay dahil ang ating munisipyo ay nagkakaroon ng free antigen testing 3 times a week. Now, bakit? Ba't namin ginawa ito? Kasi sa tingin namin, with this Delta variant, no, iisip namin, everybody is a suspect. Kaya nga paggaling ka sa ibang lugar, hindi ka namin pinapapasok dito eh. Naglalaro sa 27 hanggang 30 million pesos ang calamity funds na maaaring magamit ng lokal na pamahalaan. Ayon yan kay Mayor Dante Torres sakaling maaprubahan na ito ng konseho. Malaking tulong din daw umano ito upang maidala sa isolation facility ang mga kabalen na nagsasariling sikap na mag-home quarantine sa makitid na espasyo at vulnerable sa hawaan. Ayaw namin mag-home quarantine. Kasi ang home quarantine, okay lang sana kung mga subdivision, no? Eh dito kasi pag in-home quarantine mo, ang katabi mong bahay, distansya lang, wala man sa metro. Paolo G. Santos, CLTV News. Dahil sa patuloy na pagdami ng kaso ng COVID-19, maging ang mga pasilidad ng pamahalaan na inilaan para sa reformation ng mga drug surrenderies ay ginagamit na bilang isolation facilities. Sa kabila naman ng umiiral na community quarantine, hindi raw bumaba, bagkus dumami pa ang mga naarestong drug users at pushers sa Central Luzon. Ang detalye ng balitang iyan ihatid sa atin ni Paulo G. Santos. Isa sa mga maituturing na prioridad ng Administrasyong Duterte ang kontrobersyal na giyera kontra sa iligal na droga. Constant use of Shabu 6 months to 1 year shrinks the brain. If the brain is already shrunk, rehab is no longer viable. Sa ikinasang oplantukhang ng mga otoridad, libu-libong mga drug user sa bansa ang sumuko at sumumpang magbabagong buhay. Na dito sa Pampanga, hamon para sa mga kinauukulan ang laki ng bilang ng mga drug surrendery na umabot sa higit 10,000. Para ma-accommodate ang mga sumusuko, isang drug reformation center ang itinayo ng Department of Health o DOH sa bayan ng Mexico, Pampanga. Ngunit ang pasilidad na para sana sa rehabilitasyon ng mga nalulong sa ipinagbabawal na gamot, nagamit na rin bilang isolation facility
sa dami ng mga tinatamaan ng COVID-19 sa lalawigan. Ayon kay Philippine Drugs Enforcement Agency o PDEA Central Luzon spokesperson Glenn Guillermo, nauunawaan nila na mas prioridad ng gobyerno ang mga COVID-19 patient kaya wala silang magagawa kundi tumalima. Dahil nga po dyan sa threat of pandemic, instead na yung mga drug facility na sana na nagagamit for rehabilitation is nagagamit nga po sa mga COVID victims, which is wala rin naman po kaming magagawa dahil yan po talaga immediate po talaga yan. Hindi lamang ang Mexico Drug Rehab ng DOH ang naapektuhang pasilidad, pati umano ang mga Balay Silangan Reformation Center ng PDEA Region 3 sa Nueva Ecija ay ginawa na rin COVID-19 isolation facility. Totoo po yan. In fact, yung mga Balay Silangan namin, sir. Ang Balay Silangan kasi si Reformation Center, sir. It's a Reformation Center designed po para to give intervention sa mga drug pushers naman. At to be honest with you, sir, marami, like sa Nueva Ecija po, yung mga Balay Silangan namin sa Nueva Ecija is na-convert po siya as quarantine facility. Ang sustainability sa mga programang magbabantay sa mga drug dependents o malaking bilang ng mga drug surrendery noong araw ang pinangangambahan ng PDEA na mapabayaan ngayong pandemic season. Sa datos ng PDEA, umabot na sa 8,972 ang anti-illegal drugs operation na naikasa at nai-coordinate sa kanila noong taong 2020. Habang umabot na raw sa 6,522 ang naikasang operasyon, bagamat nangangalahati pa lang ang 2021. Ngunit ngayong first semester pa lamang umano ng taong 2021, nasa 6,522 na. Sobrang taas po nito. Compare po sa January to December 2020, 8,900. Ito po, isang semester pa lang, 6,500 na siya. Halos inabutan niya na po yung isang taong na nung last year. Gaya ng COVID-19 surge, ang illegal drug trade talamak sa mga syudad sa Central Luzon. Inamin sa news team ng PDEA Region 3 na hanggang ngayon, pahirapan pa rin sa kanila ang pagsugpo ng illegal drugs sa mga key cities sa 7 probinsya ng gitnang Luzon. Ngayon pa lamang pandemic season sa kabila ng limited mobility ng mga mamamayan simula Marso ng taong 2020 hanggang July 2021, umabot na sa 6,382 ang naaresto ng PDEA na drug users at pushers sa rehiyon. Hiwalay pa umano dito ang bilang ng PNP Police Operation. Isang katotohanan na ang pagsugpo at paglunas sa nakakaadik na illegal na droga hindi naaawat ng mahigpit na quarantine. Talagang dito sa San Fernando po talaga, mahirap maklear. At kung maklear man yung ilang barangay, dyan, there's a possibility nga po na meron pa rin pong mga drug transshipment kasi ang San Fernando po eh. Same with Angeles City na highly urbanized city na halos linggo-linggo po may nahuhuli dyan ang PDEA at ang kapulisan po, yung Angeles City Police Office. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, pangalawang repatriation flight para sa mga OFW sa Afghanistan, inaayos na ng pamahalaan. OWA, pinagpapaliwanag ng COA dahil sa pagbili ng di umano'y overpriced sanitary napkin. Webinar ukol sa business strategies ngayong new normal, handog ng mga mag-aaral sa UP Clark. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalikan si LTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Inihahanda na raw ng pamahalaan ang ikalawang repatriation flight para sa mga Pilipinong naipit sa kaguluhan sa Afghanistan. Nauna nang nakauwi ng Pilipinas ang 32 OFW mula sa naturang bansa at ngayon sumasailalim sa quarantine. Ayon sa pamahalaan, ginagawa raw nila ang lahat ng makakaya para makauwi ang ating mga kababayan. Para sa pinakahuling update kaugnay ng repatriation ng mga Pinoy sa Afghanistan, makakasama natin
si OWA Administrator Hans Kakdak. Magandang gabi ho sa inyong lahat at maraming salamat sa pagpapaunlak. Sir Hans? Magandang gabi, Ma'am Sonia, at sa inyong mga taga-subaybay. Magandang gabi rin po. Sir Hans, sa gitna ng isang pandemya, itong ganitong mga kaguluhan sa Afghanistan ay talaga namang nakakabahala sa ating mga Pinoy, sa ating lahat. Nakita ko yung mga video, talagang kinilabutan din ako. Sir Hans, gaano ba karami yung mga kailangan yung iligtas na mga Pilipino na nasa Afghanistan? Okay, batay rin sa utos ni Secretary Bello, tayo yung nakikipag-ugnayan sa DFA kasi wala po tayong Philippine Overseas Labor Office or POLO, wala tayong office in Afghanistan. The closest Philippine government office there is the Philippine Embassy in Islamabad, Pakistan. So, katabing bansa. So, we are coordinating with the DFA. At ayon sa bilang ng DFA, 135 po ang bilang nila ng OFWs doon. Hindi naman pala ganun karami, pero syempre para sa atin, kahit may isa o dalawa lang na Pilipino na maiipit sa giyera, syempre ililigtas po natin iyon, hindi ba Sir Hans? So wala po kayong idea kung ilan yung mga taga Central Luzon doon sa mahigit 100 na OFWs? Meron kami pero hindi ko bit-bit yung information na yon. But meron kaming information po niya na pasensya na, hindi ko nakita detalye nung kung yung of origin, hindi ko na himay yung detalye na yon. Siguro habol na lang natin later on sa mga future na balita natin. Siyempre, ito kasing ating istasyon ay ang saklaw ay CL, Central Luzon. Kanya interesado kaming malaman kung sino yung mga taga Central Luzon dun sa mahigit 100 na Pinoy na naipit sa digma agera doon. So meron ba kayong ideya naman, Sir Hans, kung kumusta na sila sa kasalukuyan? Sa ngayon, well, sisimulan ko dito sa mga nanumbalik. Meron na kasing first batch. Of the 135, may 35 nang nakauwi 2 days ago. At hapon, dinalaw ko sila sa quarantine hotel nila kasi naka-quarantine hotel sila ngayon. Kinamusta ko sila doon. Maayos naman sila, okay sila. They are safe and sound in their quarantine hotel. Siyempre, may konting kwento lang sila about the urgency of the situation sa Kabul, sa Afghanistan, kung saan gusto na makauwi talaga ng mga OFWs doon at saka yung mga ibang workers din mula sa ibang bansa. Ngayon, itong mga 135, so down to, with 35 having returned, they down to 100. So meron ng second repatriation flight na hinahanda ang DFA. DFA po nag-arrange ng repatriation. Do you have an idea, more or less, kung kailan ito lilipad? Okay. Ang pagkaalam ko, at least in the next 2 to 3 days. Sinabi na yung paglipad. Hindi malalayo na dito sa unang flight. Sir, kapag po ganyan na may aalis na eroplano na susundo sa ating mga OFWs, meron bang mga Pinoy na taga-OWA o DOLE or DFA na sasakay sa eroplano papunta dun sa Kabul? Ang alam ko, meron tiga-embahada ng Pilipinas mula sa Pakistan na nandun tulong. Yun hindi ko lang sigurado kung may sumabay. Siguro walang sumabay kasi alam mo na, yung mga tao sa embahada natin sa Pakistan, hindi rin ganun karami. So, makuwasan siguro ng isa, baka mapilay naman sila doon sa operations sila. Sa pagkalam ko, walang sumabay dito sa huling flight kasi dumaan pa sila ng Doha, Qatar. Sa Afghanistan, hindi straight flight. So, sila from Kabul to Doha, Qatar. At mula Doha, Qatar, umuwi na sila kasama ng ibang mga OFWs. Sir Hans, yung 35 na nakausap ninyo, anong industriya sila nagtatrabaho? Well, yung mga nakausap ko kahapon, napansin ko marami sa kanila mga technicians, skilled workers, mga logistical supplies, office workers. May dalawang kababaihan dun sa nakausap ko. They are doing office work, administrative work. And then yung mga technical, mga mechanics, yung mga HVAC
technicians, yung sa aircon. Mhm. Tapos all of them work for internationally operated companies or employers, multinationals or foreign governments, embassies. Yung dalawang kausap ko halimbawa work for the US Embassy in Kabul. Mhm. Mga ganon. So more or less yung profile ng mga workers na nakausap ninyo na nakauwi na 35, more or less parang nandun sa similar industry. Yes. Yung mga naiwanan pa doon, ano? Yes. Kasi dyan sa Afghanistan, siguro may 10 years nang may ban dyan ng POEA. Kasi hindi nakapasa sa standard ng batas. Wala silang sapat na labor laws na nagpoprotekta sa OFWs. However, pwede ang internationally operated employers na mag-recruit. And dapat returning workers, hindi yung mga baguhan. So, ang makikita natin dyan, yung mga employers, bago maka-attract yan ng tao sa Afghanistan, kailangan mataas ang sweldo at skilled. Yun. So, hindi naman sila magsisweldo sa lower skilled. So, kailangan talaga mataas ang antas ng skills ng worker doon. Sir Hans, yun bang 100 na Pinoy na natitira sa Afghanistan ngayon, are they scattered all over the place or are they now concentrated in one place? Were they gathered in one venue, for example, prior to their leaving Afghanistan? I think most of them work in Kabul. Sa mga internationally operated organizations in Kabul, yung nabanggit ko kanina. Either companies, contractors, or foreign governments, mga embassies. Military forces, yeah. So, mostly concentrated yan. Hindi yan lalayo. Kasi napakadelikado. So, mostly concentrated yan. Kung nasaan silang lahat, kasama sila. So, mostly in Kabul, in the capital. So, itong mga gastos nito, sa pag-uwi sa Pilipinas, pati na yung mga quarantine at lahat, gastos na lahat ng Philippine government, ano, Sir Hans? That's right. Gastos na ng Philippine government. Of course, the DFA is taking the lead. Laking pasalamat natin kay Secretary Locsin at sa DFA. Dahil sila ang nagpasimuno ng mga repatriation flights. Ang habilin ni Secretary Bello sa akin ay mag-coordinate sa DFA at yung welfare assistance natin ay ibibigay pagbalik nila ng bansa. Okay. Sir Hans, ang isang laging problema ng mga Pilipino, minsan kahit na nasa gitna ng giyera o napakadelikado na dun sa bansa na pinagtatrabahuhan, nagdadalawang isip na umuwi. Di ba? Ayaw umuwi. Kasi iniisip nila, pag uwi nila, wala silang kabuhayan. Paano kaya itong mga ito, Sir Hans? Meron pa kayong programa, proyekto, for example, kung paano yung matutulungan, masusuhayan ang kabuhayan nila considering na grabe na rin ang sitwasyon natin sa Pilipinas ngayon. Marami nagsarang mga empresa como may pandemya. Yes, bahagi ito ng mga briefing ko kagabi sa mga nanumbalik na OFWs na nasa quarantine. Sabi ko may 3 bagay, 3 tulong ang pamahalaan sa kanila. Una, yung financial assistance, yung DOLE AKAP program ni Secretary Bello, 10,000 pesos each. Pangalawa, yung livelihood. OWA na to for active and inactive OWA members. Yung active OWA member gets 20,000, micro-level startup yan na negosyo. Pag inactive member, 10,000. Then finally, yung scholarship. Yung programa ni Secretary Bello at ni Chairman Popoy de Vera ng CHED, yung Tabang OFW program, which is a 30,000 peso grant sa mga collegiate level dependents ng OFWs na ang trabaho na udlot sa panahon ng COVID. So, yan ang 3. Livelihood, scholarship, and financial assistance. Sir Hans, what if in the process of being transported back home, nagka-COVID, sino magpapagamot? Well, COVID, pamahalan, DOH, kapartner natin ng Bureau of Quarantine at the Department of Health dyan. So tinutulungan nila tayo. Of course, libre yun sa mamamayang Pilipino na nagka-COVID. Sa OWA, meron tayong 10,000 peso benefit, cash benefit, pagka nadapuan ng COVID. Mga 12,000 na nabigyan natin ito ng OFW sa, unfortunately, dinapuan ng COVID.
But nabibigyan naman natin itong 10,000 or $200 cash benefit. Okay. Sir Hans, pwede bang sumegway ng konti? Ibang paksa naman tayo. Yung COA report. Okay. Alam mo naman, medyo mainit na usapin ang mga COA reports ngayon, ano? Pero ang intindi ko naman bilang administrador ng OWA, and I think all administrators and CEOs for that matter, welcome audit reports, right? That's right. In fact, yung latest COA audit report is in the context of the full audit that we had for fiscal year 2020. 8.9 billion pesos yung ginugol namin to fiscal year 2020 sa mga programs and services, mga food, transport, accommodation ng returning OFWs yan, livelihood, scholarship, ano. So, 8.9 billion yung in-audit at takpasa kami. We had an unqualified opinion from COA. That's the highest standard or audit standard rating that they can give. However, so 99.9% okay kami. However, may 0.1% na naiwan. At ito na nga yun, yung lumabas sa media. Nakapost sa website ng COA yung report, pinick up ng media yung medyo may kwento na bahagi tungkol sa amin. May scoop dito. And isa kayo sa unang makakadinig nito. Makikita ninyo yung litrato. Napuntahan ko kanina. Training supply. Yan sila. Yung MCRJP, Construction and Trading. Okay, ang kwento pala ganito. Kaya nagkamali ng address because in their invoices, receipts, nakalagay nun yung pangalan, MCRJP Construction and Trading, pero yung lumang address na nakalagay. At yun ang ng COA. Siguro nagtitipid sa resibo. I don't know. Baka meron niyang issue sa BIR. I don't know. That's beside the point. Basta, yun ang nangyari. And pinunta, but they moved, no? From Barangay 161 to a barangay in Malibay. So nagpunta sila doon. In fact, nakita sila ng TV5 crew ni Sir Rafi Tulfo. Hindi lang masyado maganap yung report na yon. Tagpuan sila. Pero yung nauna, yung mga ibang TV companies, hindi sila nakita. Okay, second clarification. They are not a hardware store. They are not a construction firm. Sa kanila, MCRJP Construction and Trading. MCRJP, first letter siya na magkakapatid. Di ba sila magkakapatid? Christina, parang gano'n. No? Ngayon, construction and trading sila. They buy and sell. They buy supplies and sell them to those who are interested to buy them, their clients, no? Noong una pala kasi, they bought supplies for hardwares. Kaya may construction yung pangalan. Pero ngayon hindi na sila they don't delve in construction anymore. So ang negosyo nila, kahit anong, yung pang general merchandise. Trading, oo. Maraming ganyan, di ba? May kamag-anak ko akong ganyan eh. So anyway, ang point dito is, one of our people last year, kasi nasa Pasay area lang yan eh, wandered into their barangay, nagtanong sa barangay captain, at siya lang tinuro ng barangay captain. So, nakita sila. And yun na, we purchased, kasi sanitary napkins, kailangan po yan ng kababaiang OFWs. No? Okay. Yung sinasabi ng COA na 30 pesos, when it is just 6 to 8 pesos, yung pala is a pack of 8. So, ang nakalagay lang sa, nagkamali rin siguro yung aming clerk sa itemization, nakalagay siguro doon 1 piece. But it is a pack of 8. Pinakita nila sa akin, 32 pesos amounting to, ano ba, 4 pesos each. So obviously, mas maganda yung pack kasi mas mura. Diba ho? Mas convenient bitbitin kaysa sa, bakit nga naman kami bibili ng tingi? So we could buy it in packs. Okay. Yung thermal scanners, 2,900 when it's just 800. Pinapatignan ko muli sa kanila, but they stand by the price. Kasi nung panahon daw ng ECQ na yon, rare ang thermal scanners. Hagilapan. No? So alam mo na sa atin, pagka hagilapan, nagiging ginto ang presyo ng isang bagay. So yun ang nangyari. We purchased 50 of these thermal scanners, around 147,000 pesos.
Okay. The other clarification that I need to make is that yung kanilang ownership, no, sila ay magkapatid, Blanco ang apelyido, Joanna and Miguel. Sila yung M saka J doon sa MCRJP. I'm sorry, Rafael, yung sa R, MCRJP, yung R at saka yung J. They have been in business since 2008. And yun nga, they are young entrepreneurs, hindi naman ganun kabata, but younger than me. So they have delved into this buying and selling, merchandising, trading for the longest time. But of course, dito sa pandemya, naghahanap talaga sila ng kliyente at yun, nagtagpo kami. At yun ang kwento doon. So we will render a fuller report. They brought invoices. Downstairs is now, they're here. They're now matching the invoices with ours, and we will render a full report to the COA. Yeah. So nandito sila sa office. yeah. Go ahead po. Yeah, I am sure naman the COA auditors will look again, no, at your documents, hindi ba? Pero Sir Hans, initially lang dito sa inyong pag-iimbestiga, ang nagkamali ay COA o ang nagkamali ay yung staff po ninyo na naglagay noong 35 pesos each yung napkin? I will never say that COA made a mistake. I would take a misstep, a grave misstep if I do that. I think I would charge this to yung experience ng grupo natin. This time I will invoke the pandemic. Sa dami ng mga papeles, it's at 8.9 billion in purchases, Ma'am Sonia. Payment, billings, thousands upon thousands ho yan na binubuklat ng mga, ito may picture din ako dyan. Yung mga binubuklat ng mga tao natin naka-PPE kasi delikado daw yung mga papeles na dumadating. So I would ascribe that to perhaps yung voluminous papers that they go through and that they have to draft to make. So we charge this to experience na lang siguro. Gusto ko pagalitan, but anyway, kakausapin ko yung team about these things. Ang pangalawa siguro, kasi ang nangyari pala, ang sistema pala, kaya hindi namin nalaman na wala dun sa original address, is what is special about this trading company is they deliver it to us. I think lahat naman ng trading groups, trading companies, ganun eh. Yeah. Maliit lang ang office nila, which nakita ko, maliit lang. But they operate online, and then deliveries. They have 14 motorbikes, something like that. And then, so hindi namin nakita yung actual na opisina, at least nitong malaunan, nung bandang huli, nung auditing time, walang nakakita na nung actual na office nila. Kasi we just see them deliver the goods. Okay. So, yun ang isang reason. I think all of my staff are in good faith, but we make mistakes. So I would think also we made some clerical errors, I think. Okay. Thank you very much, Sir Hans, for the clarification at mabuti umuusad na yung proseso ninyo. And I do hope na sa mga darating pang panahon, mas ma-appreciate ng mga tao yung work na ginagawa ng ating mga COA auditors, Sir Hans. And it's really good to know na yung mga errors o mistakes na ganyan na a-acknowledge ng mga departamentong concerned. And that includes OWA. Thank you very much, Sir Hans. Thank you. Thank you for this chance. God bless. Let's pray for each other, po. Yes, stay safe, Sir Hans. Thank you. Bye. Isang pagnenegosyo sa mga sektor na labis na apektado ng nagpapatuloy na pandemya. Maraming mga establishmento ang napilitang magsara, hindi lang dahil sa pagkalugi, kundi dahil na rin sa safety at health concerns. Sa kabila nito, may ilan pa rin na patuloy na hinaharap ang hamon ng panahon. Kaugnay nito ay nilunsad ng University of the Philippines Clark Business Management Society ang Pioneer Live na layong tulungan ang mga kabataang may interes sa pagnenegosyo sa panahon ng new normal. Ang detalye sa ulat ni Jennifer Salenga.
taong pandemya sa sektor ng pagnenegosyo bilang isang future negosyante. Marami raw siyang natutunan sa panahong ito na maaring gamitin bilang paghahanda sa karerang kanyang nais pasukin. Super daming uncertainty po sa buhay kasi never naman po natin expect na magkakaroon ng pandemic ng 2019, 2020. Never naman po natin talaga in-expect na magiging 1 year or more pa po yung lockdown restrictions. Sa future business management student, kailangan po talaga nating tuloy-tuloy na mag-adjust at mag-adapt at maging agile enough sa mga present circumstances and sa mga future circumstances po as well. Kaya naman kahit sila ay mga estudyante pa at dumaraan din sa adjustment dala ng COVID-19 pandemic, isang programa ang naisip ng Business Management Society o BMS na kinabibilangan ni Guan Lao upang makatulong sa mga kabataang may interes sa pagnenegosyo ngayong new normal. Dahil sa pandemya, marami ang nawala ng trabaho at para magkaroon ng pagkakakitaan, marami ang sumubok sa online selling, kabilang ang mga kabataan. Upang matulungan sila na mahasa pa ang kanilang entrepreneurial skills, inulunsad ng UP BMS ang first Virtual Pioneer Live 2021 na may temang leveraging on an inclusive and viable entrepreneurship. Yung main goal ng Pioneer for me as a chairperson is to youth empowerment po para sa mga taong interested sa field of business na gusto pa rin mag-thrive kahit na super dami ng kaganapan sa mundo, kahit na may pandemic, kahit na may lockdown restrictions, kahit na yung technology po nowadays is kailangan po nating ma-utilize. Bukas ang event kahit pa sa mga high school at college students. May business strand man o wala, basta interesado sa pagnenegosyo. Libre raw ito at sa loob ng 2 araw, tuturuan ng delegates ng mga practical knowledge sa business techniques, entrepreneurial strategies at iba pang may kinalaman sa pagnenegosyo under the new normal. 4 na topic ang tatalakayin sa 2 araw na webinar na pangungunahan ng iba't ibang eksperto sa pagnenegosyo bilang guest speaker. Dahil po sa pandemya, ano po yung pwede nilang gawin? Or ano po yung pwede nilang matutunan? Ano po yung mga strategies na kailangan po nilang gawin? Or paano po sila magiging agile? Para makasali, kailangan mag-register sa @UPBMS Pioneer sa Facebook at Instagram. Gaganapin ang Pioneer Live sa August 21 hanggang August 22. We are inviting you to join and participate sa Pioneer Live 2021 and to clarify, super free or libre naman po talaga yung event and basta estudyante ka and you're interested sa field ng business, pwedeng sumali. Jennifer Salenga, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako si Sonia P. Soto. Maraming salamat po.